Good morning, everyone. Welcome to the monthly webinars of the of the Bicol University Center for Policy Studies and Development. I am Graham Ilnas from the BUCPSD. Before we proceed, we would like to announce that the BUCPSD has a new director in the person of Professor Elmer Lorenzana. For this month's webinar, our speaker is Mr. Flored J. Naval Medina. He finished his master's degree in public administration at Bicol University and is currently taking up Doctor of Philosophy in Public Administration at the same institution. For more than a decade, he was a public servant serving his community in Legazpi City as SK Chairman, Barangay Councilor, and Punong Barangay. Outside public service, he has been pursuing his passion for events hosting for the past 9 years. Now, he is known as the versatile host of Bicolandia. Lastly, he is a youth empowerment advocate who loves to interact with the youth by joining several international and national programs such as the NYP in 2016, RYAC in 2017, and Genesis in 2008, and SEAP in 2018 and 2021. Ladies and gentlemen, Mr. Flored J. Naval Medina for his study, The Sustainability of the Best Practices in the Implementation of the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 in Legazpi City, an assessment. Sir? Thank you so much, Sir Graham, for that wonderful introduction. So before we start our webinar proper, I would like to acknowledge, of course, our beloved Bicol University President, of course, none other than SUC President 4, Arnulfo M. Mascareñas, PhD. Of course, our Vice President for Academic Affairs, Ma'am Amelia A. Dorosan. Of course, our other Vice President, Attorney Joseph L. Bartolata, PhD, and also the Chairman of the panel with my study for the past few months. At syempre, gusto ko rin po i-acknowledge as well ang ating Dean ng BU Graduate School, none other than, of course, Dr. Herbert B. Rosana. Also, the Vice President for Research, Development, and Extension, Luis Amano, sir. And of course, Sir Ronel R. Juneda and Professor Elmer Lorenzana and the Dean of the Open University kung saan po ako nanggaling at nag-graduate ng aking MPA. Of course, none other than one of my panel as well, Dr. Ram M. Lorino. At syempre po sa aking thesis advisor, none other than Dr. Jane B. Mascareñas. At sa aking mga panels, namely, Attorney Joseph L. Bartolata, Dr. Rameses M. Lorino, Ramon T. De Leon, PhD, and Engineer Eva S. Ocfemia, PhD. At syempre po sa lahat ng ating mga nakatutok sa Facebook Live at syempre sa ating Zoom. At kay Sir Gramil at sa lahat po pa rin ng mga nandito ngayon, isang napakagandang umaga po sa inyong lahat. So before anything else, let me just introduce again myself to you. Although in-introduce na po ako ni Sir Graham, ako po si Flored J. Naval Medina. I am from Legazpi City and yes po, for the past few years ay nakapagbigay na rin po ako ng serbisyo publiko sa aking mga kabarangay dito sa Ems Barrio. I started nung 16 years old pa lang ako as SK and of course kagawad ng barangay hanggang sa naging barangay captain at naging part na rin po ako ng mga iba't ibang international programs. And one of the highlights ng aking naging programa or naging part po ako is yung sa aking 45th for the Southeast Asian and Japanese Youth Program when we travel across ASEAN or Association of Southeast Asian Nation and Japan. So I am telling this because it has really a big connection kung bakit po ako nag-take the Masters of Public Administration sa Open University. Isa din po itong kailangan nating gawing malaking factor if we are going to take a program or master's program or degree
para swak po talaga sa personality ninyo. And I am very thankful to the Bicol University dahil for the past, since high school pa, for the past few years pa, or way back, since high school, talagang alma mater ko na po talaga itong Bicol University. And until now, na nagtitake po ako ng aking PhD PA, ay talagang pinipili ko po ang Bicol University. So, ngayon po, thankful din ako dahil I graduated my master's in Open University at isa din pong importante at nagbigay ng opportunity sa akin na kahit saan man po ako ay nakakapag-aral pa rin po ako. Yan po ang kagandahan ng Open University. So ngayon, I'm going to discuss, of course, na talagang malapit din po sa akin bilang isa po akong eco-warrior. Talagang advocate din po ako ng preservation of the environment. At syempre, isa din pong public servant at nakikita ko na for the past few years na nakita ko at nakita ko na parang ito talaga yung problema ng mga tao dito sa, of course, sa barangay, sa every household, at every city or municipality, ang basura. Ang basura po talaga is with or without pandemic ay isa din po dapat sa iniaalala natin every day. At syempre, nung tayo po ay nasa elementary pa lang or preschool, ay tinuturuan na po tayo na mapaghiwalay yung mga nabubulok, di nabubulok at mga recyclable materials. So ngayon, mas lalo pang lumawak ang ating kaalaman dahil meron na pong isang batas. Ito po ang tinatawag natin na Republic Act 9003 or ang tinatawag natin na Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, ang tagal na panahon na ito po ay napermahan bilang isang batas ng ating dating Pangulo na si Gloria Macapagal Arroyo. At for 21 years or 2 decades and 1 year ay ini-implement na po ito ng iba't ibang LGUs. Hindi lang po dito sa Bicol Region, syempre buong Pilipinas na rin po as part of the mandate of the government or the LGUs para po mapangalagaan po natin, of course, ang ating kalikasan and at the same time, ma-maintain po natin ang kalinisan dito po sa ating kapaligiran. At of course, para mabigyan ko lamang po kayo ng background kung bakit po ito ang aking ginawang study aside from naging kagawad and kapitan, naging part din po ako ng Environmental Management Bureau for several months. So nakita ko din na talagang kailangan mabigyan ng focus at consistent na aksyon itong ating problema sa basura. Naalala ko nung for the past pageant or beauty pageants na si Miss Gloria Diaz, our Miss Universe. Sabi nga niya is ang Pilipinas po ay may maraming magagandang mga beaches or magagandang karagatan or tourist destination. But still, ang Pilipinas po ay na-rank bilang 3rd or 4th. Yun ang sabi niya na bilang isa sa mga polluted and full of plastic nga daw po ang ating bansa. And with that, kailangan talaga po natin mabigyan ng pansin maliban na po sa kinaharap po natin na pandemya, itong ating pag-aaral about sa ating tinatawag na ecological solid waste management. So let me now, I think, start sharing, of course, my screen. Hold on. So habang hinintay ko po yung ating sa screen, maraming salamat at pwede po natin mabate or mabigyan ng acknowledgement yung mga nanonood po natin sa Facebook Live at na nandito po sa ating Zoom. Of course, I would like to greet none other than yung ating participants from Indang, Cavite. Okay. Of course, good morning po Ma'am Arlene, Sir Magalona, and everyone. So ito na po yung ating isi-share sa ating screen. Okay. So the title of my study is The Sustainability of the Best Practices in the Implementation of the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 in Legazpi City and Assessment. Okay? So bakit nga ba po ito ang, ulitin ko lang ha, bakit nga po pala ito ang aking pinag-aralan? Kasi sabi ko po na
kahit ano man po ang meron ngayon na kinaharap nating sitwasyon, ay kailangan po natin ito mabigyan pa rin ng pansin. Dahil maaari na dito po mag-start ang dumi at maaari po dito po mag-start ang sakit. So with that, kailangan po natin panatilihin malinis ang ating kapaligiran at ating kapalibutan para po mas maganda rin na mabuhay sa lugar. Although hindi po natin may iwasan ng basura, pero kahit papaano ay pwede po natin mabigyan ng solusyon para hindi po magkaroon ng problema. So before I start of our presentation or my study, syempre lagi po ako nag-i-start ng isang panalangin. So I hope everybody will have this prayer. Let us bow our heads and feel the presence of the Lord. Despite the challenges we battle, to explore our expertise and display the fruits of our hard work that gives you due honor and glory. We implore your loving guidance as we discuss the research made by one who seeks to learn more and pursue milestones to reach this point of this academic journey. We pray that you come and join us and lead the way towards the success of the researcher, the panel, and those who will benefit further from what we have done today. Help us engage more into knowing and keep our spirits alive as dearest. Thank you so much. So once again, my study entitled The Sustainability of the Best Practices in the Implementation of the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 in Legazpi City, an Assessment. And for the information of everybody, ito po ay pwede ko na talagang may-share sa lahat because it is now copyright registered at the National Library of the Philippines. So I applied for the copyright registration last July. And thankfully, nabigyan po ako ng grant na ito pa ay maibigyan ng rehistro upang ako po ay makapagbigay din ng kaalaman at idea sa lahat pa po ng mga local government units. Ang isa po sa mga advocacy ko ay makapagbigay po ng kumbaga learnings sa lahat po ng mga local government units na nahihirapan pa sa pag-implement nitong ating nasabing batas. Alam naman po natin na wala naman pong perfectong government or LGUs, but still lahat ng efforts ay kailangan natin bigyan ng pansin. At nakikita natin na of course, paunti-unti ay nakikita natin ang development sa ating mga LGUs. So for all the people po, aside from nandoon po sa ating library o Bicol Library, pwede rin po siya mahanap sa National Library of the Philippines. At if you have any questions or concerns with regards to my study na may connection po sa inyong pag-aaral, pwede niyo po akong bigyan ng private message sooner or later. Thank you. Now let's start with the first slide. So what about this study? So this study aimed to validate and of course at the same time showcase the best practices of the City of Legazpi in implementing the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 and endeavor to come up with a set of practices which a study can contribute to other cities, municipalities, and provinces. So like what I've said earlier, ito pong studying ito ay hindi lang po para ako ay makagraduate ng master's degree, lalo na sa public administration. Ang isa po sa mga ad-ikain ko at gusto ko pong iparating ay makapagbigay at makapag-share po ako ng knowledge, lalo na sa kung ano ang meron dito sa Legazpi City. We all know that Legazpi City is talagang isa rin po sa well-developed na city dito po sa Bicol Region at talagang kailangan din po natin na makita kung ano nga ba yung mga efforts. I-recognize natin kung ano po yung ginagawa ng local government of Legazpi
para po dito sa pagpapaganda ng ating syudad, and at the same time as well pagsunod sa mga batas, lalo na dito sa RA 9003. So again, this study can contribute to other cities and municipalities and provinces. Kaya po sa mga LGUs po na nandito ngayon at nanonood, and sa lahat din po ng ating mga nandito rin sa Zoom, pwede niyo po ako i-PM if ever that you want to know about this study, para pwede niyo rin po ma-share sa inyong kanya-kanyang mga local government units. Okay, so before we start the proper mismo sa ating study or the result, bakit nga ba ito ang topic na napili natin? Why the ESWM or Ecological Solid Waste Management topic? So because it is a global issue, okay, that needs immediate and collective action from all the sectors of the government. So ibig sabihin, hindi lang po ito na parang issue lang na mabilis malutasan o mabilis mabigyan ng aksyon. Ito po ay global issue na kailangan ay pagtulungan po natin para at least kahit papaano ay ma-reduce po natin ang mga basura. At syempre pag na-reduce po yan, ma-reduce din ang ating nararanasang pollution, lalo-lalo na sa tinatawag na climate change. So the major responsibilities rest on the LGUs as the lead implementers of the national law, katulad nitong Republic Act 9003 as mandated in the local government code. So in other words, ito pong RA 9003 talaga pong mandato ng ating mga LGUs headed by the mayors and the governors na talagang kailangan palawakin pa po ang pag-i-implement nito. Kailangan magkaroon ng iba't ibang creative actions and iba't ibang strategies kung paano po epektibo na mabigyan ng solusyon ang problema sa basura. And syempre, with the help of the national governments and national government, especially the Department of Environment and Natural Resources, especially yung kanilang bureau, which is the Environmental Management Bureau. So RA 9003, otherwise known as the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, is considered as a landmark environmental legislation in the country. Siyempre, sa pagpasa po ng batas na to 21 years ago, isa din po ito sa mga napakagandang batas na talagang binibigyan po talaga ng pansin ng gobyerno ng mga Pilipino ang problema dito, at para ito na rin ang maging susi sa solusyon sa talagang napakatagal na. Hindi pa siguro tayo pinapanganak, problema na natin itong basura. At problema na natin ngayon, ang sobrang init, ang pagiging pabago-bago ng klima, at syempre, itong batas na ito magiging way para at least mabigyan natin ng solusyon para yung sa susunod na henerasyon po natin o sa next generation natin ay mabigyan natin sila ng matiwasay na pamumuhay. So the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, in definition, according po doon sa ating batas, this is an act, or this is the act providing for an ecological waste management program, creating the necessary institutional mechanism and incentives, declaring certain acts prohibited and providing penalties, appropriating funds, therefore, and other purposes. So, pwede nyo po ma-search sa ating, of course, sa national government website, especially po sa DNR, itong ibig sabihin po nitong ating ESWM of 2000 or RA 9003. And the definition mismo ng ESWM na nakapaloob din sa batas, the Ecological Solid Waste Management Act or ESWM refers to systematic administration of activities which provide for segregation at source, segregated transport, storage, transfer, processing, treatment, and disposal of solid waste and all other waste management activities which do not harm the environment. So nakita na po natin yung iba't ibang components and variables na nakapaloob dito po sa Ecological Solid Waste Management. So meron po tinatawag na mula sa bahay. Siyempre po ang pagkakaroon ng tambak ng basura ay nagsisimula po sa ating mga bahay. And with that,
kapag ito po ay na-pick up o nakuha na ng ating mga kumukolekta ng mga basura, which is our frontliners, kasi nga po, syempre, from bahay, kinukolekta yung basura, na talagang delikado po ngayon, at risk po ang mga garbage collectors, we are considering them as the frontliners. And right after na ma-pick up or makuha nila yung basura, ito po ay tinatransport sa isang storage facility. Ang storage facility po ay tinatawag na MRF or Material Recovery Facility na meron po sa ating mga barangay. So sa lahat po ng mga barangay dito sa Pilipinas ay importante at talagang kailangan na merong tinatawag na MRF. Yan po, dyan magsisimula ang paghihiwa-hiwalay ng pag-check o pag-assess kung ito nga bang nakolekta na basura from the household ay talagang well segregated. So with that, titignan naman po sa storage, ina-assess kung talagang ito po ay well segregated upang pag kinuha na po ito at na-transfer sa isang mas malaking vehicle, which is sabihin na natin yung garbage truck, ay magiging okay na po at talagang iwahiwalay na o segregated na po talaga yung basura. At syempre, alam naman natin na may iba't ibang processes po ito, lalo na sa nabubulok. At syempre, yung mga nabubulok ay pwede pa po natin gawin na mga padaba o fertilizer. Yung mga di naman po nabubulok, katulad ng mga plastic, and of course, yung others pa, ay pwede po natin gawin ito na parang kumbaga mag-isip ng other out of the box kung paano po ito tatambak o may iwasan. And syempre yung mga recyclable materials katulad na lamang ng mga, of course, mga batteries, yung ating mga papel, pwede pa po yan gawin other papel, di po ba? And then at the same time, may mga bago ngayon, yung mga medical equipments natin o mga PPEs, katulad ng mga face mask, paano nga ba ito may iwasan na tumambak at the same time makabigay ng harm sa environment. Kaya ang ginagawa po dyan, nagkakaroon na ng treatment at syempre the disposal of solid waste. Ito na po yung ating mga product from sa nabubulok and all other waste management activities na hindi po talaga dapat nakaka-harm sa environment. So bakit nga pa Legazpi City po ang napili ko po na place or locale of the study? So syempre, maliban sa taga Legazpi po ako, at least nakikita ko na po since on hand, talagang since then, at talagang actual ko na po talaga nakikita na may problema pa po talaga sa basura dito po sa Legazpi City. Simula pa po nung hindi pa masyado na well implement, nung 16 years old pa lang po ako, nakikita ko na talagang may konti pa talaga problema sa basura. But why Legazpi City? Because last June 24, 2011, a sanitary landfill in Barangay Bangkeroan was inaugurated. Okay? So meron pong isang sanitary landfill facility na located po sa Barangay Bangkeroan in Legazpi City. If you're going to visit that, ito po yung papunta sa Maanito area. Okay? And ang worth po ng sanitary landfill facility ay 41.8 million pesos. Sobrang lawak po at sobrang laki din po ng ginastos para po dito. Pero worth it naman yung gastos na ito dahil so far napapakinabangan na po natin. So kung 2011 po ito, 10 years na pinakikinabangan ng mga Legazpeños, of course, ang ng LGU, itong ating sanitary landfill sa Barangay Bangkeroan. And aside from that, the city had received a grant of 1.7 million euros about or in conversion with 101 million pesos from the Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, also known as the ACID. Kung kayo po ay laging nagpupunta dito sa Legazpi, makikita niyo po yung logo ng ACID o ito pong agency na galing po sa Espanya o sa Spain. Alright, na ito po ay to be used for its solid waste management program. Isa pong napakalaking karangalan din bilang isang Albayano at Legazpeño na mabigyan ng grant na katulad na ganito na galing sa Espanya. And as far as I remember, also in 2011,
ay bumisita po dito mismo. Of course, yung isa sa mga official, of course, the Queen, na pumunta po dito sa Legazpi, dito sa probinsya ng Albay. Para po talagang mabigyan and at the same time, personally makita kung ano nga ba yung grant na ibinigay na ito ng 1.7 million euros. So with that, mga ilang taon pa naman po before po mapasinayaan itong sanitary landfill, noong 2009, nagpasa po ng ordinansa ang Legazpi City na of course City Ordinance 0017-2009 on December 23, 2009 to be exact, na providing an integrated ecological solid waste management. Ibig sabihin, ito na po yung magiging guidelines and policy kung paano po ito maibibigay ng kumbaga parang paano po mai-implement sa grassroots level or most especially sa mga barangay areas. So ito na po yung nagsilbing parang guidance po ng mga tao dito sa Legazpi City. And Legazpi City po is according to the PIA or Philippine Information Agency, Legazpi City is the only local government unit in Bicol that has so far constructed a modern sanitary landfill in compliance with RA 9003. So, yan po. Yan yung ating bakit nga ba Legazpi, bakit nga ba hindi yung ibang lugar. Of course, para mas mabigyan din ng pansin itong mga ginagawang mga efforts at ma-recognize din natin ang lahat ng mga best practices na ginagawa ng mga local officials dito po sa siyudad ng Legazpi. So aside from that, ito po yung about the Legazpi City. Fun facts lang po natin. Ang Legazpi City po with a total land area of 16,165.43. Of course, meron po kaming 70 barangay or villages. 45 po dyan ay urban and 25 naman po dyan ay ang rural barangay. So meron po kami tinatawag na Legazpi Port District, may Albay District or Old Albay District. Meron din po kaming North and Southern barangays. Ayan po ang aming mga, kumbaga, parang distrito dito sa siyudad ng Legazpi. And according po sa pinakabagong census from the none other than dito po sa ating populasyon, meron po tayong 209,533. At yung dating pangalan po ng Legazpi ay Sawangan. Ito po ay barangay pa lamang before at ito po ay pangalan ay Sawangan. Kaya kung pupunta po kayo doon sa kumbaga Boulevard, ay yan po yung pangalan na nakalagay doon sa park, Sawangan Park. And then the tagline is the City of Fun and Adventure because dito na rin po in tourism aspect, dito na rin po talagang paboritong pasyalan ng mga turista, lalo na yung mga ATV and of course for the conventions. Thank you. Now let's have, of course, the research method. Let's go back to the main topic. So this study is qualitative research that focus on broader research question. So it involves collecting large amounts of data from a small number of participants and analyzing the data non-statistically. The study made use of the triangulation method through the following techniques. So bago ko i-discuss kung ano nga ba yung method na ginamit po natin, ay nagpapasalamat muna po ako sa City Government of Legazpi, headed by Mayor Noel Rosal. Of course, the Centro, headed by Sir Cicero Canyo. Siyempre, from the Environmental Management Bureau Regional Office 5, headed by, of course, the Regional Director, and none other than sa mga barangay po sa Legazpi na nagbigay po ng iba't ibang inputs and best practices po sa kanilang lugar. Okay. Now, let's proceed with the following techniques. Ang ginawa po natin ay documentary analysis. Ako po ay nagpunta sa ating iba't ibang opisina dito sa Legazpi. Nanguna na po dyan ang Local Government Unit of Legazpi in the City Environment and Natural Resources Office or CENRO. Kumuha po tayo ng iba't ibang mga files from the start na na-implement po itong ating law, and at the same time, na-implement yung kanilang city ordinance. So tinignan po natin kung ano nga ba po yung development
from the beginning up to this date. And at the same time, para po ma-validate din po ang lahat ng mga inputs or documents na nakuha po natin sa LGU Legazpi, tayo po ay kumuha din ng mga information galing po sa DNR EMB. Kaya maraming salamat po kay RD Abu for for giving me the chance for this to see the documents para ma-validate po natin yung binigay ng LGU Legazpi. Second is the key informant interview. So ako po ay nakipag-talastasan din po, and of course nakipag-usap sa iba't ibang mga officials from the national level down to the barangay level. So syempre nakikita po natin ang problema sa barangay, nakipag-usap po tayo sa iba't ibang mga punong barangays, and at the same time sa iba pang parte po nitong mga proyekto nito. Most especially sa other stakeholders and business establishment. And also, para po mas lalo maging ma-validate po itong ating interview at syempre itong ating study, ako po ay nakipag-usap din sa national or sa central office ng DNR. And syempre, aside from the EMB, umakyat din po tayo sa national government. So aside from the key informant interview and the documentary analysis, meron pa tayong participant observation. So yung participant observation po, para mas lalo pa ma-validate natin, actual po nating pinuntahan o actual ko pong pinuntahan yung Sanitary Land Pier or SLF in Barangay Bangkeroan and Legazpi City. Talaga pong nung nakita ko po ito, talagang napakaganda po ng development. So if you have time at kung pwede na po lumabas and then at the same time safe na at vaccinated na po tayo, pwede po natin bisitahin itong SLF. Magpaalam lang po tayo sa sentro. And then the material recovery facilities na rin in selected barangays of Legazpi City with the permission of the punong barangays. Tiningnan ko po kung gaano nga ba nila ini-implement na maayos itong ating RA 9003 or 0017-2009 Ordinance ng Syudad. So the statement of the problem, ito na po. This study assessed the sustainability of the best practices of the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 of the City of Legazpi and recommended measures to improve the implementation of RA 9003. Although marami na pong nabigyan na opportunity, may grant, and nakita natin na ang pagbabago with regards to the implementation of this law, meron pa rin naman pong konting kahit papaano na flaws or kahit papaanong percentage na pwede pang mabago at mabigyan natin ng measures. Isa din po ito sa mga pinag-aralan po natin. Naging transparent po tayo para po sa integridad ng ating study at para magkaroon din po ng credibility itong ating study. At syempre sabi ko nga po doon sa Sendro, marami din po tayo nakita na mga konting kakulangan pa na kayang-kaya mapunuan at kayang-kaya mabigyan ng solusyon. So ang the statement of the problem, syempre, of course, number one, what is the status of the implementation of RA 9003 in Legazpi City in terms of the 6 components? So sabi ko kanina, 6 po ang components na pinag-aralan po natin. First, the segregation. B, the collection, the transport, storage, treatment, recovery, and disposal of solid waste. Also, aside from that, the second one is, what are the best practices along the 6 identified components? Talaga tinignan po natin kung ano nga ba yung mga kakaiba at creative way or the strategy of the punong barangays or the barangay itself kung paano nila ini-implement na maayos yung ordinansa at yung batas. The pangatlo po is what are the challenges? Siyempre, hindi naman po agad-agad magiging okay yung kanilang mga best practices kung hindi po nila naranasan yung mga iba't ibang challenges na ito doon sa 6 identified components. At pang-apat, what are the measures introduced to solve the challenges encountered? At siyempre, with the challenges, kailangan nag-isip sila kung paano nga ba nito mabibigyan ng solusyon. Ang panglima naman, ano po ang rekomendasyon ko bilang ako po ang nakakita kung paano nga ba masusustain ang operasyon ng best practices
in the implementation of our 9003 in Legazpi City. So, syempre, the findings, at ito na ang nangyari po doon sa ating whole study. The findings, the study showed that the 6 components of RA 9003 were implemented and adopted by 87% of the barangays of Legazpi City. When I interviewed our local officials here, talaga naman pong talagang ina-admire ko po sila dahil talagang transparent din po sila at honest din po sila na talagang 87%. Kasi nga po, hindi po sobrang madali na mag-implement lalo na kung napakarami po ang barangay dito sa syudad o dito po sa Legazpi City. 70 barangays po, meron pong nasa upland and meron po din sa urban areas. So talagang mahirap din po dahil ang Legazpi po is the center of commerce din. And marami pong mga opisina dito, regional center sites. So talagang yan po ang nangyayari so far. At least, meron na lamang pong 13% para po yung mga barangay sa Legazpi City, lalo na yung mga other stakeholders, ay makomply po nila yung ating RA 9003 or the ordinance itself. Aside from that, ito pa po yung mga findings natin. The best practices along the 6 identified components or the 6 components are as follows. First, the policy implementation of the no segregation, no collection. Ito po talaga yung strictly na ini-implement po natin dito sa Legazpi City na no segregation, no collection. Diyan po ay pinapractice, dito pa lang yan sa barangay. Okay? O dito pa lang yan sa bahay. Hindi po kailangan o hindi po kinokolekta ng mga eco-aid yung basura every household kung hindi po ito na segregate na maayos. Kasi po, kapag ito po ay kinuha ng eco-aid at hindi na i-check at ito naman ay nailipat na sa MRF at kapag ito po ay nakita rin or chinek din or in-assess din from the, of course, collector, from the garbage truck na hindi segregated ito, hindi rin po ito kokolektahin ng collector papunta doon sa sanitary landfill. Kailangan, kapag ito po ay ipapasa sa sanitary landfill, it is already well segregated. Kaya po ito isa ito sa pinakamagandang programa or policy na ini-implement ng city government, ang no segregation, no collection policy. Number 2, a strict observance of the schedule routes on the collection. When I started my research, talagang tinignan ko po at sinundan ko din yung mga trucks. Nakakuha po ako ng schedule and at the same time, andun po ako nakaabang sa isang barangay or specific barangay sa Legazpi o dito sa Legazpi. Talagang tinignan ko kung talagang on time po ba talaga sila or schedule po ba talaga nila pumunta, and nakita ko na totoo po na kung ano po yung araw at oras na pagpunta nila at kung ano po yung kokolektahin nila ay yun din po yung kinokolekta nilang basura doon sa schedule at doon sa rutang yon. And syempre, dahil nga po nakaschedule sila na kunin yung ganong klase ng basura, ay kailangan naka-appropriate din at tama din po yung sasakyan na kanilang dapat na kunin. So with that kind, nakita ko na yung truck or yung mismong vehicle na kailangan nilang gamitin ay sakto as swak na swak doon po sa dapat nilang kinokolektang basura. And syempre, aside from that, yung other findings natin is the pag-operate nitong MRF of drop-off centers of the storage treatment. So ngayon, for the past few months, ay nagkaroon po ng iba't ibang mga contest or competition dito sa syudad para po makita yung mga efforts naman ng mga barangay officials, lalo na yung nasa Committee on Environment or Solid Waste Committee. So nakita natin yung efforts ng iba't ibang barangay kung paano nga ba nila pagandahin yung kanilang MRF at of course the drop-off center. Siyempre dahil nasa pandemic tayo, much better na kapag bumibisita po doon sa MRF o drop-off center, kailangan ito po ay sobrang malinis at talagang nag-ooperate po na maayos. Sabi nga po nila, talaga nagsisimula ang magandang kalusugan sa kalinisan ng kalikasan. And then number 5, nakikita din po natin sa iba't ibang barangay
yung ating pagre-resiklo o recycle. Nakikita natin na talagang ginagawa po nila na maigi ang recycling para po yung mga pwede pa po mapakinabangan at yung pwede pa po maibenta ay pwede po nila itong maging livelihood at pwede po nila ito mabigay na as sweldo or honorarium or salary doon po sa nagbigay ng effort. Sa totoo po talaga yung kasabihan na may pera po talaga sa basura. And number 6, proper disposal of its waste to the Sari Landfill Facility. Kung kayo po ay may pagkakataon na makabisita sa SLF sa Barangay Bangkerohan, makikita po natin yung talagang pagiging in order po ng ating disposal of the waste sa ating sanitary landfill. So dito naman sa findings natin, sa challenges na na-encounter to the 6 component, ito po yung mga concerns natin. First, the full segregation of the waste of all barangays. Like what I've said doon po sa unang findings, 87% pa lamang po ng mga barangay sa Legazpi City at talagang nag-i-implement nitong RA 9003 or the 0017-2009 Ordinance. And with that, yan po yung naging concern natin na sana maibigyan po natin ng pansin pa yung 13% na natitira na ma-implement po nila ito na maayos para maging full na po ang segregation ng waste dito po sa lahat ng mga barangay sa Legazpi. So ulitin ko lang, 70 po ang barangay sa Legazpi City. Kaya po talagang sobrang hirap din na ma-implement itong batas na to. Dahil marami din po tayong mga barangay na malalayo, katulad ng barangay Cagbacong, located in the boundary of Castilla, Sorsogon, and the city of Legazpi. Sa barangay Buenavista din po na talagang malapit na po, border na po yan ng barangay ng Legazpi at munisipyo ng nito. At syempre, of course, sa Daraga, meron din po ganun. And then at the same time, of course, sa Santo Domingo and sa Legazpi area. So talagang mahirap po dahil yun nga po, dahil malalayo yung mga barangay. And then aside from that, ito pa yung other concern natin, the maintenance of facilities, vehicles, and IEC promotional activities. So kailangan maging consistent din po tayo sa pagbibigay ng mga promotional activities para po mabigyan ng reminders ang ating mga kababayan na ito po ay dapat natin gawa ng solusyon araw-araw. Na dapat po gumawa tayo ng mga hakbang na ikagaganda po ng ating bahay muna. And then, syempre, domino effect para na din po sa ating barangay at syudad. So, yan din po yung mga concern na at nakita ko po yung mga challenge encountered na talagang until now po ay ginagawa po nila pa ng paraan. Syempre, yung mga vehicles, sabi nga din po nila, ang mga bagay po ay hindi po permanente. Minsan nasisira po talaga yung mga gamit, lalo na ang mga sasakyan. Lalo na po kung ito po ay ginagamit po pang araw-araw sa pagkolekta ng basura. Kailangan din po talaga mag-allocate ng budget for this para po maayos at makabili po ng mga bagong kagamitan, lalo na po ng mga sasakyan na talagang angkop sa pag-collect ng basura. And the maintenance of the facilities, importante din po ito dahil ito po ay nakaangkla doon po sa komunidad kung saan po nandoon yung pasilidad na ito. Kailangan panatilihin po malinis at of course maiwasan natin as much as possible na walang amoy ito pong ating mga pasilidad. And last but definitely not the least naman for the components or the challenge encounter, the sustainability of the activities. Kailangan po masustain yung activities na to upang makita natin kung ano nga ba yung magandang epekto, makita natin ang effectivity nitong mga ginagawa natin mga activity doon sa number 2 natin na challenge encountered. Ang problema po kasi kung kailan nagkakaroon lang ng mga ganitong kompetisyon o kung nagkakaroon lang ng mga pag-recognition, hindi na po ito na-maintain na maayos at hindi na po ito nabibigyan pa ng pansin. So isa po ito na dapat kahit walang contest or wala man na recognition, kailangan masustain natin itong mga activity na ito para po consistent po talaga tayo na meron tayong pakialam sa ating inang kalikasan.
So ito naman po yung mga measures na pwede po natin may introduce. From the challenge encountered, ito po yung mga naisuggest ko po na mga measures po dito sa ating study. Number 1 is siyempre palawakin pa po yung IEC, magbigay po tayo ng mga iba't ibang trainings and finding support. Yung trainings naman po kahit nasa bahay or siguro sa mga webinars, sa pamamagitan na magkatulad dito, ay pwede tayo makapagbigay ng proper training or siguro reassessment and at the same time new learnings sa mga tao po na gumagawa nitong klase na trabaho, yung mga frontliners natin po dito sa basura. So kailangan po natin din sila mabigyan ng funding support. Siyempre hindi rin po magiging epektibo ang isang advokasya kung wala po itong funding support, lalo na po sa ating mga concerns government offices at syempre sa LGUs. And syempre, yung mga suportang ito is kailangan sama-sama natin pag-isipan kung paano nga ba ito magiging okay sa pag-transfer from one government down to the barangay level. And then syempre, dahil nga medyo nasa pandemic po tayo, much better pa rin na i-strictuhan pa rin po natin ang implementation doon sa ating policy. So minsan po kasi may mga times na hindi naging segregated yung ating basura dito po sa syudad. Mas lalo pa sana natin palawakin itong ating problema sa basura when it comes to the strict implementation of the policy. At isa po sa mga paraan paano magiging stricto ang implementasyong ito ay sa pamamagitan ng number 3, which is the issuance of citation tickets and penalty imposition. Pero ang sinuggest naman natin dito, instead magbayad yung ating mga household when it comes to the citation tickets or what, mas magandang magkaroon na lamang ng community service. Para kahit papaano is yung community service, yun po yung magsisilbing gabay at magiging aral nila na sa tingin ko ay magiging epektibo para sa susunod. Alam na po nila kahit hindi sila magkaroon ng penalty, alam nila na kailangan panatiling malinis ang kanilang lugar. And number 4, syempre the EcoAIDS operation. Yung EcoAIDS po, kailangan talagang well-equipped po sila. May mga PPEs din po dapat talaga sila. Of course, the gloves, syempre yung face mask, and then mas okay na gamitan natin ng other pang equipment, lalo na yung of course yung mga sanitizers, alcohol, bago nila kolektahin ng basura para kahit sila po ay maproteksyonan din. Syempre sinabi ko din po during this time na sinabi ko doon na sana po ay mabakunahan na yung ating mga EcoAIDS kasi nga po house to house din po sila kumokolekta nito. At syempre kahit nakasabit po yan, may mga times na dahil nga hindi naka-gloves or may mga times na hindi protection or hindi naka-PPE, pwede pa din po silang magkaroon ng sakit. So much better na mabakunahan na po sila as considered they are the frontliners for this situation. And then number 5 is strengthening and maintenance of facilities and equipment. So syempre kailangan din po ng funding support with this para at least maging consistent at ma-maintain po natin na maayos yung ating mga pasilidad at yung mga equipment. So with the recommendation naman po to propose para naman masustain yung operation natin to the, of course, the 9003. Ito po yung nakuha natin o na-come up natin. Number 1, the strict implementation pa rin po of no segregation, no collection policy. Ang ganda rin naman po itong pakinggan na kapag hindi segregated, hindi namin kakolektahin. At syempre, pag hindi namin nakolekta yan, tatambak ang basura. Kaya no choice po doon sa household, kailangan po talaga nilang mapag-aralan kung paano mas-segregate ang kanilang mga basura. Number 2, setting up the relay or transfer station. So at least para maiwasan din po natin yung paglabas-labas ng mga, of course, ng tao, at kailangan mag-set din po tayo ng mga other transfer station na malapit sa kanila para ito na rin po yung area kung saan pwede kolektahin ng mga EcoAID yung mga basura. The maintenance of truck, and then at the same time, pagandahin yung mga luma sa bago. Of course, yan din po yung sinabi natin sa sentro.
And then so far, meron na po silang 7 trucks na operated po dito sa ating syudad. And talagang malaking tulong po ito na nakikita natin. Pero much better kung dagdagan pa po natin ito na mga trucks dahil nakakatulong po talaga ito na maging maayos at para maging basura free po ang syudad ng Legazpi. And then number 4, MRF must be done through the public-private partnership. Uso na po yung public-private partnership. Marami po tayong mga stakeholders at businesses na pwede mag-adopt ng isang barangay para po sila po yung mag-come up ng ating MRF para maganda, malinis, and then sooner or later, ito po ipapasa ulit sa ating barangay o sa public. So isa po ito sa mga magandang pwede maging proyekto, ang public-private partnership sa MRF natin. Sa barangay pa lang ito, mas maganda po sa barangay pa lang ay nagkakaroon na tayo ng ating public-private partnership. Then number 5, dahil nasa pandemic po tayo, disinfection of waste shall be made on a regular basis, especially on infectious waste in hospital. So kailangan po ito lalo na sa mga barangays po natin o dito sa Legazpi City na malapit po sa mga ganitong klase ng mga areas katulad ng hospital. And then syempre doon po sa mga other barangays pa rin, much better po na lagi po dinidisinfect itong ating mga waste material po natin para at least ma-assure po natin na malinis at talagang safe po itong kunin. And at the same time, pagka ito po ay na-transfer ay wala po tayong iisipin na pwede makakuha ng sakit po dito sa ating basura. So disinfection of waste shall be made on a regular basis, lalo na po sa ospital. Number 6, enhance the recycling for livelihood and be given more focus. Siyempre po marami ngayon ang nawala ng trabaho dahil nga po sa pandemya. And then nagkaroon ng iba't ibang mga retrenchment itong ating other businesses. So ito po na isa sa magandang way is of course palawakin pa yung tinatawag nating recycling program para po ito na rin yung maging livelihood lalo na po sa mga wala pong trabaho ngayon. Okay, so pwede naman po sila makipag-ugnayan sa barangay kung paano po ito gagawin. At syempre, tayo po mga Pilipino, we are creative enough for this. Hindi na po sa atin bago to. Pwede tayong gumawa ng mga other state-of-the-art na galing po mismo sa basura. And then number 7, allocation of cell on special waste shall be given more focus. Siyempre po, yung special waste, katulad na lamang na sinabi natin, yung mga PPEs, kailangan din po ito mabigyan ng pansin para po at least maging maayos po lalo-lalo na dahil nandito pa rin po tayo sa pandemya. Number 8, allocation of funds must be done to sustain the effective operation and functionality of the Ecological Solid Waste Management Program. Siyempre po, at yan po talaga yung nagiging kumbaga gasolina nitong batas na ito. Kailangan mabigyan po talaga ng proper allocation yung funds. Pero so far, dahil po nasa barangay, naging barangay official din po ko, talaga nakikita ko rin po na ang lahat ng mga barangay po dito sa Legazpi ay hindi po nila pwedeng hindi ilagyan ng funds or ng allocation nito. So kailangan dagdagan lang po natin ang dagdagan para at least kahit papaano ay magawan pa natin ng mga other solusyon yung mga proyekto. And then at the same time for the activity of the Ecological Solid Waste Management Program. So ito yung ating conclusion, number 1. Of course, while the status of the implementation of the Ecological Solid Waste Management Act in Legazpi is generally it is still not very close to the desired ideal model. Okay, that's the number 1 conclusion. Number 2, there are practices in the solid waste management of the city that are worth emulating by the other localities. So these best practices showcase a strong discipline in the community management and adherence to clean, of course, the environment advocacy. So yung isa po sa mga barangay na pwede ko ma-mention na talagang lagi binibisita ng mga LGUs na wala pa po tayong pandemya ay ang Barangay Dapdap sa Legazpi City.
Ito po yung malapit sa, ito po yung kung saan nandoon, yung Sawangan Park o yung Boulevard. So, lagi po yung binibisita ng mga other LGUs para makita rin po yung talagang mga best practices po nila dito. As far as I remember, yung Barangay Dapdap po talaga ay nare-recognize po. Hindi lang po dito sa Legazpi, maging na rin po sa regional level ng Environmental Management Bureau. Maganda po ang kanilang MRF, talagang kompleto po sila sa tao, talagang na-maintain po nila yung mga gamit nila, and at the same time, talagang pinapalakas po yung advokasya po, lalo-lalo na po ng lahat ng mga taga-Barangay Dapdap. With that, I would like to acknowledge, of course, dahil po nagbigay po ng permiso si Punong Barangay Glenn Barcelon, para po mapag-aralan din po kung ano yung mga ginagawa nilang best practices sa Barangay Dapdap. Then the existence of the challenges encountered in the solid waste management in the city do not necessarily pose as a serious roadblock to sustaining the gains achieved by the locality and its effect to promote clean environment. Number 4, the measures introduced to meet the challenges encountered are basically simple. Kung titingnan natin, napakasimple lamang po ng mga challenges encountered. But it is required persistence, patience, and diligence. Diba? Kailangan andun pa rin po yung consistency natin na gustong-gusto talaga natin na maibigay ito sa mga future generation na malinis at talagang walang kahit papaano problema, at alam po natin na hindi tayo mag-aalala na sila po ay mamumuhay soon. Diba? So, ito po yung kailangan natin gawin. Simple man, pero malaki pa rin po ang impact nito. Kailangan po maging persistent, patient, and diligence lang po talaga tayo. Next. Sustaining the gains and narrowing the gap between the actual and ideal solid waste management in the city could be addressed by continuously placing the issue at the academic spotlight. Of course, with the collaboration po ng Bicol University, isa din po itong magandang way at platform dahil naibigay ko po itong study na to, na i-share ko po sa inyo lahat. Kailangan talaga po na mabigyan ng academic spotlight. Hindi lang po sa Bicol University, pati na rin po sa other institutions. Na importante po talaga na ang ating kalikasan ay mabigyan po talaga ng importansya. So ito po yung ating mga recommendations based on the conclusion. Number 1, implementation of RA 9003 in Legazpi City through its ordinance number 0017-2009 in terms of 6 components should be strictly implemented, especially on the 13% remaining barangays na hindi pa po nakakapag-implement na maayos. So, syempre, ang inyong lingkod po ay makikipagtulungan po sa city government together with the other barangays para po sila ay makahabol at talagang po makomplete na po yung 100% na full implementation with regards to the RA 9003 and 0017-2009. And number 2, the best practices identified should showcase by all barangays for a more effective implementation of ESWM program. Siyempre, mas maganda po nagsishare tayo, okay? Talagang sharing is caring, kumbaga. So if we share our best practices from our barangay or community, we need to share it to others para lahat po tayo ay damay-damay. Kumbaga, sabay-sabay tayo aangat para po maging maganda po ang ating kalikasan. Number 3, the challenges encountered must be dealt with the LGU Legazpi and the different barangays to the adoption of strategies, same and likewise enhance the implementation of ecological solid waste and management. So, syempre, hindi talaga maiwasan yung ating mga challenges na encounter natin. Of course, likewise, may enhance naman po natin ito sa pamamagitan ng marami pang mga trainings at pagre-remind sa kanila ng importansya nitong batas na ito. Next. Number 4, the LGU Legazpi and the concerned barangays should be able to adopt the identified measure in the study. So, katulad ng sinabi ko po, binigyan ko na po sila ng mga tips na pwede ko pong ma-share or suggestion
na pwede po nilang gawin para po kahit papaano ay maisipan po nila ng paraan kung paano po ma-adapt yung mga measures na yon. So, yan po yung mga rekomendasyon na pwede natin gawin. And number 5, the researchers be provided the opportunity by the concerned LGU to articulate the results and recommendation of the study in the appropriate forum. So ako po ay nakapag-usap na sa Sendro officer and at the same time sa Sendro head and then at the same time sa city mayor kung paano po natin mabibigyan ng solusyon ito pang mga other recommendation. And of course, nakikita ko naman po na very participative and of course talagang gusto-gusto nila na kahit papaano is mabigyan pa ng solusyon at through the recommendations na ginawa ko po sa aking study. So ito po yung mga pictures and credits po sa mga LGUs and at the same time sa mga barangays rather na nandito po sa mga picture na to. On the first photo, ito po yung photo pang Barangay Dapdap and nakikita po natin yung ating mga women na talagang ginagawa po nila itong ating pagre-resiklo sa pamamagitan po nitong mga paggawa ng mga bulaklak sa Tansan. And then of course, ito naman pong photos from Barangay Peñaranda. Ito yung mga from the plastic bottles na ginagawa po nila na parang magandang mga palumuti din. And then on the others naman po, photo from the OCNR. Ito po yung mga nung wala pang pandemic ay talagang nakikita natin na binibigyan nila ng importansya yung training on recycling para po maging pera naman and at the same time mabigyan ng livelihood itong yung ating mga kababayan. At ito din po yung mga site visit natin from our third method. Talaga nagpa-participation or observation method po tayo. Nakita po natin dito sa unang photo or unang column. Ito pong pagbisita natin sa sanitary landfill facility sa Barangay Bangkerohan. At nakikita natin din syempre ito pong pag-process nitong ating mga nabubulok o yung mga pwede pa po natin maging fertilizer at mapakinabangan. At syempre nakikita din po dito sa sanitary landfill ang talagang sobrang pagtatrabaho po ng mga staff para po panatilihin na malinis po talaga yung ating sanitary landfill dito po sa Bangkerohan. On the other side, dito naman sa next column, makikita din po natin dito yung ginagawa po ng Barangay Dapdap at Barangay Peñaranda. Ito pong nasa gitna is sa Dapdap, Legazpi City. Kung makikita nyo, talagang sobra po ang ginagawa nilang efforts sa pagpipintura, yung lahat ng mga plastic bottles, ginawa po nilang mga pots para po sa kanilang mga halaman. And then ito pong MRF po nila ay talagang araw-araw po nila yan lilinisan kasi nga importante po na malinis po ito pagkatapos kunin ng mga truck ng basura. Kailangan po bago sila umuwi sa kanilang mga bahay ay malinis na po itong ating MRF. Diyan po yan sa Barangay Dapdap. Same din po, ito pong ating nakikita dito ang pagkolekta po ng mga recyclable materials. And then dito naman sa Barangay 33, Peñaranda, nakita natin na ginawa din palang muti yung mga plastic bottles para po makabuo ng Barangay 33 sa kanilang barangay. Of course, ito po yung MRF, but ito po na nakuha kong photo na to is not yet updated dahil ngayon po mas pinalakip na po ang kanilang area. Mas naging malawak na po yung area nila as material recovery facility. So kung may time po kayo ay maaari nyo pong bisitahin yung mas malaking area po ng Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Okay. Okay, so ito pa po bago tayo dumiretso sa ating open forum. The photos of OCNR ay nakita din natin yung efforts po ng city government para makapagbigay ng mga iba't ibang mga equipments, lalo-lalo na yung ating mga ginagamit na eco-aids, may tricycle, pero din po sa mga naglilinis po sa syudad, binibigyan po nila ng mga uniform, and of course yung mga eco-cart. And sa gitna naman po, nakita natin na mini-maintain na maayos na syudad ng Legazpi, ng local government, itong ating mga trucks na ginagamit. Sabi nga, may 7 na po silang trucks
hopefully by next year ay makabili po ulit ng mga bagong units na talagang sobrang mapapakinabangan po nila. At ito po yung mga photos before yung pag-transport ng waste. So for that, talagang sobrang napakalaki po ng tulong nitong study ito at para makapagbigay malang po ng new learnings and of course ideas na pwede pong i-adapt ng iba't ibang LGUs dito po sa Bicol Region and also pwede po sa buong Pilipinas dahil pwede nilang bisitahin yung study sa National Library of the Philippines. So with that, thank you at Diyos Mabalos po sa Indogabos. Salamat po sa pakikinig po dito sa aking study. And if you have any concerns po, pwede niyo po akong i-chat sa aking Facebook Messenger. And thank you so much po sa lahat po ng mga nandito pa rin po sa ating Zoom at nakikinig po sa ating Facebook Live. Sir Graham, magandang umaga po at thank you. Maraming salamat, Sir Flored. Meron po bang mga tanong para sa ating resource speaker? Okay, ako po muna yung magtatanong. I've been very curious. Yes, sir. Legazpi resident din po kasi ako. Opo. I have observed like in our neighborhood that even if naka-segregate between nabubulok and hindi nabubulok, yung nabubulok nakalagay pa rin sa garbage bag. Paano po ba ang ginagawa nito pagdating sa sanitary landfill? Nakabag pa rin po ba sila or tinatanggal na? Actually po, sir, from the bahay po mismo, from the household, kung ito po ay naka-segregated na or nakalagay sa plastic bag, hindi pa po ito agad-agad dinediretso sa sanitary landfill. Ito po ay nilalagay muna sa MIF and then ina-assess muna po ng EcoAid kung ito po ay talagang kailangan makolekta na agad. Pero yun po ay kinokolekta po na parang isahala lang. Hindi na po siya yung naka-plastic pa. Para at least po, pagka dilala na ito sa sanitary landfill, at talagang ito po ay sobrang naging okay na at talagang hindi na po ito makakabigay ng harm pa doon po sa within the sanitary landfill. I see. Okay. Meron pa pong ibang may questions? Don't be shy po sa pagtanong ng ating mga questions po. Si Professor Prenya Ata from Bicol University has a question. Hi, sir. Good morning, and thank you for for your presentation. So, actually, this is a good avenue to disseminate the results of your study. Sir, I'm also curious. Susugang ko po so sinabi po ni Sir Grams. I'm curious of the trend of the solid waste in Legazpi. Is it increasing or what? Sorry, sir. Sorry, sir. Sige, sir. I'm curious, sir, of the trend of the solid waste in Legazpi City. Kung increasing ba yung pagdami ng mga basura o ano? Sir, so far naman po, sabi naman po ng ating alkalde, when I asked also the same question, kung dumadagdag po ba? Yes po, kasi nga po tayo po ay nagiging marami na po mga businesses dito. Marami na po ang talagang nagbibigay ng trust sa Legazpi as of course the center of the business hub in the Bicol region. So when it comes to the increasing, yes, dumadami po, but nakokontrol pa rin po ng city government ito pagdami ng basura because they know what to happen right after po na pag-open ng sanitary landfill in 2011. They know at nalaman nila kung na itong mga year 2021 at mga susunod pang taon ay dadami at dadami po talaga yung basura. At medyo kumanti lang, sir, Prenya, yung basura nung nakaraang 2020 kasi nga po wala lumalabas. Wala masyado lumalabas. Kunti lang po yung nakukuhang basura. Pero ngayon po medyo kahit papaano ay lumuluwag na po yung ating restriction dito sa Legazpi. Mas lalong dumadami, ina-expect nila na mas dadami pa po ulit dahil nag-open na ulit yung ating mga businesses. Alright, thank you, sir. Dugtungan ko po, sir, yung tanong ko po, sir. If the trend of the solid waste is increasing, ano po yung mga composition po nito? Recyclable or what? Ano mas madami po? So far, no, ang tanong ko po ito kay Sir Canyo,
mas marami po yung mga recyclable. Kasi kasi po yung mga tao, 'di ba, nasa bahay, ano. So kapag nasa bahay po sila, parang wala silang ginagawa masyado. So when it comes to that, para naisipan nila maglinis, tapos yung iba natatapon na nila na hindi na nila kailangan ito. So napapansin nila na mas marami po yung mga recyclable materials na itatapon. Pero with that, thankful pa rin naman sila dahil itong mga recyclable ay napapakinabangan pa rin po ng mga nasa barangay level. So mas marami po yung sa recyclable po so far. Kasi isa pa po dyan yung mga pag-deliver ng mga goods. Kunyari sa mga delivery riders. So yung mga tao tamad na po magluto. Yung iba po ayaw mamalengke dahil nga talagang delikado pa po lumabas. So lahat po ng mga disposable materials na pagkain like yung mga styro, ito po mga spoon and fork, mas lalong dumadami yung ganong klase kasi syempre pag umu-order tayo, automatic na yung spoon and fork, 'di ba? So mas marami po yung iipon na basura doon sa mismong recyclable materials. Ako po personally, syempre minsan yung ako po tinatamad na rin po akong lumabas, talaga magpapa-deliver na lang ako. Lalo na yung mga yung senior kong nanay at tatay. So naisipan ko na deliver na lang. And automatic, yung lahat ng mga recyclable andoon, like the spoon and fork, yung plastic, and then at the same time yung plato. So with that, mas lalo yun ang dumadami at mas lalo yun pa rin po yung napapakinabangan nila. See. Okay, sir. So last question po. So ano po yung mga factors kung bakit tumataas po yung volume ng basura natin? So you have mentioned kanina dahil sa mga business establishments. I think that's one factor already. So ano po yung iba, sir, na factors na nag-contribute doon sa pagtaas ng basura sa Legazpi? Yes, ito po yung isa sa pinaka-sasabihin natin. Ako po nasa Barangay 1. Barangay 1 po is the first barangay in Legazpi City between Daraga. And then at the same time, yung lahat po ng basura na pumupunta dito po sa aming ilog ay galing po sa other municipalities. So I just forgot the name of the ilog na pangalan na yon. Pero dahil nga po sa mga other ways na napupunta from that municipality ay napupunta sa amin. With that, doon din po nadadagdagan din po yung level ng basura o yung mismong dagdag na basura sa amin. Although syempre, isa po sa mga naibigay ko pong action nung ako po ay kapitan pa, sabi ko is lagyan natin ng fence or bakod. Di ba po yan din yung ginagamit sa other countries na kumbaga ma-regulate at malaman na ito po yung dami ng basura na nasa ilog. So isa din po yan sa talagang nagpapadagdag ng basura dito sa Legazpi City. So hindi ko lang po matandaan kung ano yung pangalan ng ilog na yon or certain name of the river, but still isa din po yan sa nagpapadagdag ng basura dito sa syudad na hindi pa rin po natin naiiwasan talaga. Kasi nga po dayuhan tayo ng bagyo, siyempre nasisira po yung mga facilities na yun. And at the same time, yung mga basura na nasa ilalim ng karagatan, talagang bumabalik po sa dalampasigan na we can see it right now, diba? So sa Manila Bay, ganun din po yung nangyayari. Kahit ano po ang pagpapaganda natin, still, yung nasa ilalim po ng basura ay umaangat at pupunta sa dalampasigan. Ganun din po ang nangyayari sa Legazpi City. Kung mapapansin nyo ng mga nakaraang taon na nagkaroon ng bagyo, lahat po ng mga waste na nandoon sa Legazpi Gulf ay pupunta sa Barangay Puro, doon po sa Boulevard, na nagkakos din ng pagdagdag pa ng basura. So yun po yung isa pa sa mga nagdadagdag. Alright, sir. Thank you so much. Thank you. May mga question po tayo dito sa chat box from Ma'am Weng Zoilo, the Director of the Extension Management Division of Bicol University. Ngayong pandemic po, ang bulk ng basura ay nasa bahay. Paano po ito minomonitor ng barangay? Yes, opo. Thank you so much, Ma'am Weng, and good morning po. Ma'am Weng po, isa din po ito sa mga idol ko when it comes to this kind of causes. So yes po, ma'am, isa din po ito sa napakalaking challenge ng mga barangay officials na bulto-bulto po o bulk po ang basura na nasa bahay at paano ito po namomonitor. Although sabi ko nga po, dinanong ko din ito kay Sir Canyo. Sabi ko, Sir, paano po yan? Hindi nga po naka-protective gear yung ating mga eco-aids. So takot sila pumunta doon sa mga bahay-bahay. Paano po yung mga bahay-bahay na yun ay naiipon? But ma'am, and of course sir and everybody,
tinanong ko po ito kay Sir, monitor po ito ng mga barangay officials. At sabi nga po ni Sir, kapag hindi po ito kinokolekta, maaari po mag-report po ang ating household sa sentro kung sino po yung certain barangay na hindi po nangongolekta ng basura. Dahil ito po ay nakamandato at may ordinansa po ito, kailangan po habang tayo po ay sumusunod sa pag no segregation, no collection, kailangan din po kinokolekta din natin yung mga basura doon mismo sa household. So with that, ma'am, I can help you, of course, to have the strictly monitoring po dito sa mga hindi po nakokolektang basura po sa inyo. May follow-up question pa po si Ma'am Weng. Saan daw po napupunta ang medical waste natin? Yes, ma'am. Meron pong certain area po sa sanitary landfill as far as I know kung saan po nilalagay yung mga medical waste po. Tinanong ko po ito sa Legazpi City Hospital as one of my stakeholders, and of course, from the study, tinanong ko po ito kung saan napupunta. Ito po ay talagang meron isang certain area from the sanitary landfill na hiwalay po doon sa mga other na talagang ginagawan po natin ng nabubulok. Kaya nga kailangan po dagdagan pa ng isa, which is special waste, and at the same time doon po sa mga medical equipments. Ayun, we have another question from Mr. Paul Edward Acosta. Naa-account or naa-identify ba ni Legazpi City ang waste leakage sa kanilang solid waste management? Ito po yung mga waste na nagli-leak sa waste stream from generation to final disposal. How do they address or minimize these waste leakages? Yes, thank you so much po, Sir Paul Edward Acosta. So, as far as I talk to the mayor, medyo sobrang haba po ng aming discussion dito, 1 hour and a half. Natanong ko din po yung itong regarding dito. Actually, sa sobrang, kahit hindi po ako talaga parang kumbaga connected sa DNR, EMB, but because nagiging concerned din po ako sa environment, natatanong po natin ito. So, same question with this. Sabi ni Mayor ay talagang strictly po nilang ini-identify at talaga na-account din po nila kahit papano as much as possible. Although, nagkakaroon lang po ng sobrang kumbaga, problema din dahil may pandemya pa, but sabi po ni Mayor, babawi at babawi sila na 100% ay talagang gagawin po nila na ma-monitor po itong ating nagli-leak na waste stream from generation to final disposal. So kabubukas pa lamang po ng isang area sa sanitary landfill na it was granted by Okada. Isa po ito sa magandang nakita pong agdikain na ang ating city government ay talaga pong minomonitor at ina-identify po itong waste leakage sa ating solid waste management. Okay, thank you po. May ibang questions pa po ba? Ako may additional question. Yes, sir. May bayad po ba? May sweldo po ba yung mga eco-aids ng Legazpi? Yes, sir. Meron po silang sweldo or also known as honorarium. Meron pong galing sa barangay, meron din po galing sa household. Meron pong may binabayad po ang household. Dito po sa barangay namin na 20 pesos per month per household para po sa nagkokolekta ng basura. Pero meron din pong ina-allocate ang each barangay na hindi pantay-pantay po ang amount, depende po sa IRA. So dito po sa amin, depende po sa IRA namin, 1,500 to 2,000 po ang binibigay na sweldo doon po sa ating mga eco-aids at sa ating mga eco-managers. Kaya sabi ko nga din po, kailangan ma-propose na mas mataas pa sana sa 1,500 to 2,000, lalo na po na may pandemya ngayon, kailangan po talaga na mabigyan ng proteksyon itong ating mga eco-aids at eco-managers. They are considered as the frontliner. First, mabigyan po sila ng tinatawag na insurance. Di po ba? Hospitalization just in case because sila po ay talaga nagre-risk ng kanilang mga buhay. So isa din po yan sa kailangan pong talagang gawin. So with your question, sir, yes po sir, meron po silang sweldo. And aside from that, yung mga nakokolekta din po ay minsan po strategy na po yan ng barangay na half of it is para sa maintenance and half of it naman po ay para din po pandagdag doon po sa honorario ng mga eco-aids or eco-managers. Is another question po from Derek Paz. How about the issue sa face mask and face shield?
paano po yun nire-resolba ng eco-waste management? Pati yung face mask and face shield are polluting our nature. Yes, that's very true. Kahit ako man po, sir, and everyone, talagang we know na yung iba pong tao, they just know how to use face mask, but they do not know how to throw it properly. And alam naman po natin na yung face mask, isa po yan sa pagiging talagang panggagalingan ng contamination, lalo na yung sakit. So with that, ginagawa po, katulad ng question po, talagang ginagawa po ng paraan ng LGU Legazpi, na same question kay Ma'am Weng, ay meron pong separate area kung saan po ilalagay yung special waste po natin. So, of course, ngayon po, no, gumagawa pa po ng policy and guidelines kung paano natin magagawa ng paraan para paigtingin po yung sa face shield at sa face mask. But when it comes to the medical waste, may other areas pa po from the LGU or doon po sa sanitary landfill kung saan nilalagay po yung mga medical waste. May comment po tayo dito sa chat box from Mr. Marcoleto Lovendino. Sabi niya, sa Bagtang Daraga Albay, dati sige ang reklamo ng residents na tambak ang basura sa kalsada, daiman po naaayos ang pagkolekta. Kung dai pa po tig-report sa TV Patrol, daiman aayuson kang Daraga LGU. Hoping daw po na maging okay na ang pag-treat sa basura, lalo na sa Albay, given na ma-open na ang international airport. Yes, tama po yan, Sir Mersolito Lovendino Jr. Tama po yan, kailangan po talaga na hindi naman kailangan po na dumating pa sa mainstream media. So kailangan po natin na tinatawag na initiative at pagiging proactive. So kung nakikita po natin na mali na po yung ating nakikita, bakit pa po kailangan pa ito makarating at mai-report pa sa taas? But don't worry po, like what I've said, I am with you. Pwede po natin maging advocacy yan at para at least gawin po natin na mas malinis po, lalo na at mag-open po ang tourism, most especially the Bicol International Airport this year. Okay, may question pa po coming from Sir Eman. Hello sir, pahabol po kasi medyo interesting na po yung discussion po natin. Thank you, okay sir. Sir, you have mentioned sir a while ago that the best practices, the best practices ng implementation ng solid waste management sa Legazpi City are highly impressive, but hindi pa dun ka ideal. With that sir, meron po ba tayong tinitignan na ideal model o ideal city na kumbaga gusto natin ma-replicate sa Legazpi din? Ganun din yung level ng implementation nila. Meron po ba dito sa Pilipinas? Kung sa Pilipinas po yung pag-uusapan natin, sir, ang isa po sa mga talagang tinitingnan natin is Marikina City. So, when I am nung nag-SK po ko, talagang parte na yung tinatawag natin mga tour and then educational tour. So, nagpunta po ako sa Marikina that we all know that Marikina is talagang bahaing area, mababang area. And kapag inulan lang po ito na malakas, ay tumataas na po ang Marikina River. So, nakikita natin ang proactiveness ng mga taga Marikina na alam nila na sila po ang talagang bagsakan ng tubig from the higher areas like in Antipolo or in Rizal. So isa po ang Marikina sa nagiging inspirasyon ng Legazpi at of course may inspiration as well. Kaya magandang bumisita po talaga sa Marikina dahil they know na alam din talaga nila na yung basura po talaga sa kanila ay nagbibigay ng parang kumbaga hindi maganda sa kanila. Na-remember niyo po yung Ondoy. Talagang itong Ondoy na ito is will serve as the lesson for the Metro Manila people na hindi porke nasa center sila or sila po ay talagang urbanized area ay hindi na po sila pwedeng mabigyan ng ganti ng kalikasan. So ito pong Marikina ay gumagawa po ng paraan. Naalala ko po noon, ang mayor pa noon ay si Bayani Fernando and then of course naging si Marides Fernando. Ngayon iba na po yung mayor. So nakikita natin na consistent po ang ginagawa ng mga taga-barangay Marikina. Lalo na sa barangay Parang in Marikina. When I remember I've been there, nakita ko talaga na wala pa yung batas. Ginagawa na po nila itong ating 9003. To be exact. Kasi wala pang batas na yun at talagang pa lang, parang kumbaga pino-formulate pa lang, talagang ginagawa na po nila ito. Lalo na naalala ko yung mga bricks
na galing po doon sa mga waste materials. Ginagawa nila itong bricks na kumbaga sa bahay na mas matibay pa sa totoong bricks. Yun po. So kumbaga sir, yung implementation ng solid waste management sa Philippines, kumbaga dapat siya participatory, hindi lang siya nakadepende sa local government, kundi pati na rin sa tao. Yes, thank you so much for that, sir. Okay, it is almost 12 o'clock. So at this point, we would like to thank our participants who asked questions and sent their comments. And of course, thank you to our resource person, Mr. Florid J. Naval Medina. We would like now to present our certificate of appreciation to Mr. Medina. Pag-flash po natin sa screen. Okay, so this certificate of commendation is awarded to Florid J. Naval Medina in recognition of his invaluable service and expertise as a resource person during the CPSD Webinar Series 2021, the sustainability of the best practices in the implementation of the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 in Legazpi City and assessment, held on September 10, 2021 via video conferencing, given this 10th day of September 2021 at Bicol University, Legazpi City. Signed, Ronel Arjuneda Sr., the Director of the Research, Development, and Management Division of Bicol University. So thank you once again, Sir Florid. Reminder lang po sa ating mga participants, for you to be able to get your certificate of attendance or certificate of participation, accomplish na lang po ng evaluation form, which yung link po ay nasa chat box dito sa ating Zoom meeting. So, thank you very much po sa lahat, Sir Florid, to all our participants, salamat po, Sir and to everyone and to everyone that made this webinar possible. So thank you very much. Have a nice day, everyone.